Marami na maluto. Para malaman daw pag luto na lechon, dapat daw ay kakabagin. Malapit na maluto. Isang malakas na pagsabog. Ilang oras na ito niluluto, sir? Sa loob ng bahay ni Kuya. 2 oras. Ito ngayon, ang kaso 9:30 na. Ay, mag-alas 6 na. pagsabog. Yan, sila po yung mga tagaluto po namin ng lechon. Ang pangalan niyo, sir? Raymond. Tapos si Sir Chris. Emang lagi siya. Ganito po pala ang paglilechon. Grabe ang init dito, oh. Yan, mahirap pala maglechon. Ang init. Mas masarap pa kumain ng lechon. Two hours later. Marami na maluto. Para malaman daw pag luto ng lechon, dapat daw ay kakabagin. A few inches later. Habang niluluto yung lechon at piniprepare yung ibang food, tignan muna natin yung mga bonsai ni Press Bake at saka yung mga alagang hayop nila. Wow, hello. Mandila ni what? Hindi ito nangagat. Bigla
high. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Sayangku, ini aku cantik bagai bidadari. Thank you OTG Philippines, Pangasinan Chapter sa damit. Ang ganda. Sir Maurice, President Dick. Thank you. Salamat din po sa food. Masarap. Pati yung lechon. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mom, we're gonna be alright. Try